Oh, sige, sige, ano? Mansion ka daan. So, what's up mga brad? Welcome ulit sa ating channel, PAPBRADWORX. So, for today's episode mga brad, magpipintura tayo ng mga black parts ng ating KR125. Ito na po mga brad, yung mga naliha natin. No? At na-scrape na mga parts ng KR. At ito po yung chassis. Yan mga brad. Naliha na po natin at medyo may mga kaunting na tira pa ng mga glue, pero di naman nalata yan pag napinturahan na. So yan lang muna mga brad at magpipintura na tayo.
date mga brad. So tapos na ba yung pagpintura natin sa mga black parts ng ating project na KR125 mga brad. So ito na po yung finished product ng ating mga black parts. Yan mga brad. Ito mga brad yung chassis ano. Itim na itim na mga brad. So yan na muna mga brad, no? Kita-kits tayo sa next na episode ng ating pag-restore sa KR125. So yan na mga brad, PAPBRADWORX. Alright.